Sa pagpatak ng 7:00 ng gabi, nakasilay siya ng 2 matandang lalaki na nakatayo sa kanyang bahay. Ang bawat isa sa mga ito ay merong hawak-hawak na patpat na animoy yon ang kanilang pangunahing sandata. Sa pagsilay doon ni Mercito, naramdaman niya ang kakaibang aura ng mga albularyo na halos buong buhay niya hindi niya pa nagawang maramdaman. Bagaman nababahala siya sa paglitaw ng dalawa, wala siyang magagawa kundi yon ay kaharapin. Magandang gabi sa iyo, Mercito. Naparito kami para litisin ang mga kabuktutan mong ginagawa. Hindi ka na dapat pang magpagala-gala sa lugar na ito, tanga ng kakayahang yan. Bungad na wika ng matanda. Dahil sa sinabi nito, kampante namang naglakad papalapit sa mga nilalang na yun si Mercito na parabang pakiramdam niya siya pa rin ang mananalo. Ilang ulit niya ding sinindak ng kanyang aura ang 2 matanda, subalit nakapagtatakang hindi yun naaapektuhan. Nang ilang dipa na lamang ang pagitan niya sa dalawa, nasipat niya ang 2 matandang itinarak ang kanilang mga tungkod sa lupa na siyang naging sanhi upang makaramdam siya ng labis na pagkamanhid sa kanyang katawan. Sa isang iglap, bigla siyang bumagsak sa lupa at kasabay nito ang dahan-dahan niyang pagtayo. Habang naghihirap na makatayo noon si Mercito, agad naman siyang inikutan ng 2 habang patuloy na nagbabanggit ng mga engkantasyon. Dahil sa pangyayaring yon, nagpasya siyang palitawin ng kanyang gabay. Subalit maging ang dyablo ng lupa ay walang nagawa. Madali itong napuluputan ng latigo ng kamatayan noong mga panahong lumitaw ito sa kanyang likuran. Makalipas lamang ang ilang minuto, ramdam na ramdam ni Mercito ang kilabot sa kanyang katawan. May mga nasisipat na din siya noong mga alitaptap sa paligid na unti-unting nagkokorteng mga nilalang na siya namang labis niyang ikinabahala. Sa unang pagkakataon, nakiusap si Mercito sa 2 matanda na huwag na nilang ituloy ang kanilang binabalak. Habang nakikiusap siya sa 2, pilit naman niyang ginagamit ang bertud ng kalumpang, subalit maging ang kanyang kakayahang makapagpawalang bisa ng mga abilidad ay walang epekto sa mga usal nito. Wala kang magagawa, Mercito, para kami ay matakbuhan. Huwag kang mag-alala. Hindi ka namin papatayin sapagkat wala kang atraso sa amin. Wika ng matanda matapos nitong makapag-usal. Nang marinig naman ito ni Mercito, doon niya nasipat sa ere ang 5 diwatang nagsisimbolo sa mga elemento. Habang pinagmamasdan niya ang mga ito, doon niya nasilayan ang mga kakaibang simbolo na unti-unting nabubuo. Matapos makumpleto ng mga albularyo ang kanilang mga dasal, naramdaman ni Mercito ang paghigop sa kanyang katawan ng kakaibang bagay. Sa isang iglap, lumabas sa katawang lupa niya ang kanyang ginagamit na anyo na siya namang labis niyang ikinabahala. Paghigop ng mga diwatang yon ng anyo niya bilang hamong, tuluyan din itong naglaho. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, wala nang nagawa si Mercito kundi ang manatili sa kanyang kinalagpakan. Halos manghina na noon ang kabuuan ng kanyang katawan dahil sa ginawa ng mga albularyo. Bagaman nais niya doong gumante, wala siyang magagawa sapagkat wala na siyang sapat na lakas para makipaglaban. Ang ginawa niya, naghintay sa susunod na gagawin ng 2. Ano ba talaga ang kailangan nyo sa akin? Kung tutusin, mas marami ako sa inyong ginawa. Hindi nyo ba alam na kapag wala ang presensya ko sa lugar na ito, maraming mamamatay? Naghahabol hiningang wika ni Mercito. Alam namin yon, Mercito. Kaya nga ang kinuha lang namin sa'yo ay ang anyo ng hamong. Huwag kang mag-alala. May pagpapatuloy mo pa rin ang iyong ginagawa. Pero magmula ngayon, kinakailangan mong pumatay ng aswang
gamit ang anyo mong tao. Sagot naman sa kanya ng matanda. Matapos nitong makapagsalita, binawi na nito ang diwatang kanilang pinalitaw. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, agad din namang umalis ang dalawa nang wala nang sinasabi. Si Mercito naman noon, nananatiling nakahiga sa lupa habang malalim na nag-iisip. Hindi niya kasi basta-bastang matanggap ang pagkatalo niyang yon, lalo pat kilala siya sa kanilang lugar bilang isang malakas na nilalang. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang mga naranasan, pinili niya yung gawing leksyon imbis na isang kahihiyan. Makalipas pa ang ilang minuto, unti-unti nang bumabalik ang kanyang lakas kahit papaano. Ilang ulit niya dinoong sinubukang magpalit anyo pero hindi na niya yon nagagawa pa. Dahil sa wala naman siyang pagpipilian, kung kaya't minabuti na lamang niyang bumalik sa loob ng kanyang tahanan. Inisip na lamang niya, hindi niya kailangan ang anyong yon sa kadahilanang may demonyo pa rin naman siyang masasandigan. Makalipas lamang ang ilang araw, nagpatuloy ang kanyang ordinaryong buhay. Sinanay niya ang kanyang sarili sa paggamit ng iba't ibang uri ng armas na siya namang kanyang gagamitin sa pangangaso ng kanyang mga pagkain. Habang nagsasanay noon si Mercito, naging palaisipan naman ang lahat ng bagay na yon para kay Apolonio. Mercito, sino bang pinaghahandaan mo? Sa tinagal-tagal kong bumibisita sa bahay mo, ngayon lang kita nakitang nagkaganyan ah. Wika ni Apolonio habang pinagmamasdan niya si Mercito. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, nakangisi naman siya doong tumingin habang sumasagot ng, "Kinokondisyon ko lang ang katawan ko, Apolonio. Alam mo naman, hindi sa lahat ng oras kailangan nating magdepende sa ating mga kakayahan. Paminsan-minsan, masasandigan natin ang ating orihinal na lakas at abilidad." Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, natalakay nila ang kasalukuyang nagaganap sa digmaan. Inabisuhan naman ni Mercito si Apolonio na huwag sumama sa mga bandidong naghihikayat sa mga baryo upang hindi siya mapahamak. Nang marinig naman ito ni Apolonio, sinabihan niya si Mercito na hindi pa siya nababaliw para ipagpalit ang kanyang pamilya sa kabayanihang maiaalay niya sa bansa. Dagdag pa niya na kahit isang kadakila ang maituturing ang gawaing yon, natatakot siyang mawalay sa kanyang pamilyang matagal na niyang pinapangalagaan. "Siguro lalaban lang ako kapag wala na talagang pagpipilian. Sa ngayon, mahirap pang makialam sa mga bagay na yan, lalo pat tayo'y mga sibilyan." Wika ni Apolonio. "Tama ka dyan, kaibigan. Ako nga kahit wala akong pamilya at kaya ko pang lumaban, minabuti kong wag na munang makialam. Kung alam mo lang, Apolonio, iba ang digmaan sa sinasabi lang at sa kasalukuyang nangyayari. Marami na ako nakitang namatay at nagbuwis ng buhay dahil sa walang kwentang digmaan." Makalipas lamang ang ilang minuto nilang pag-uusap, bahagya naman silang natigilan nang dumating ang mga mensahero ni Bagtoy. Dala-dala nito ang ulat ukol sa grupo ng mga aswang na kasalukuyang lumikas sa kanilang lugar. Nakasaad din sa ulat na yon ang paghingi ni Bagtoy sa kanya ng tulong para mapaalis ang angkang yon sa lalong madaling panahon. Hindi kasi sila komportable na may ibang angkan sa kanilang teritoryo, lalo pat ang lugar ding yon ang pinagkukunan nila ng pagkain. Nang mabasa ito ni Mercito, inilahad niya sa mga mensahero na maghintay sa kanyang plano. Asahan din nilang pupunta siya noong gabi upang mapag-usapan ang tungkol sa bagay na yon. Sa pag-alis ng mga nilalang sa kanilang lugar, nagpaalam na din si Apolonio na babalik na sa kanilang bahay. Batid nitong may gagawin pa si Mercito kung kaya't hindi na niya piniling manatili doon upang hindi na niya ito maistorbo. Kinahapunan,
Dahil sa wala namang ginagawa si Mercito sa kanyang tahanan, nagpasya siyang tumungo sa lugar nila Bagtoy. Ang ginawa niya para madaling makapunta roon, mag-arkila ng kabayo sa kakilala niyang mga nasa baryo. Sa pagbagtas niya ng daan patungo sa bahay ng kanyang kaibigan, ramdam niya ang kakaibang presensya sa paligid. Bagaman wala na siyang matatalas na paningin, hindi niya pa rin maiiwasang maramdaman ang mga marka ng mga dayong aswang sa teritoryo nila Bagtoy. Sa pagdating niya sa bahay ng kanyang kaibigan, bumungad sa kanya ang mga babaeng umiiyak. Bitbit ng mga ito ang kani-kanilang mga sanggol na halos hindi mo na magawa pang masilayan ang mga muka. Ayon sa mga babaeng yon, sinalakay sila ng ibang angkan dahil sa ginawang pagtatanggol ng kanilang gabunan. Wala naman noong mahingian ng tulong si Bagtoy sa iba niyang kaibigan dahil abala rin ng mga ito sa pag-aayos ng mga sarili nilang gusot. Matapos siyang marinig ni Mercito, minabuti niyang kausapin si Bagtoy ng personal. Pagdating niya sa silid nito, bumungad sa kanya ang kaibigan niyang yon na halos mabalot na ng benda ang buong katawan. Hindi na din ito nakakatayo, gawa ng lasug-lasug na ang binti nito dahil sa labang kanilang pinalagan ng kanyang mga angkan. Sa pagtitigan nilang dalawa, nanlulumo namang tumingin sa kanya si Bagtoy habang malungkot na nagwiwika ng, Pasensya ka na, Ginoong Mercito. Hindi ko talaga nais na maabala ka pa. Pero anong magagawa ko? Ikaw lang ang malalapitan ko sa oras ng kagipitan. Hayaan mo, kapag nakaluwag-luwag kami, babawi kami sa'yo. Wala yung problema. Intindihin mo muna yung sarili mo. Nga pala, Bagtoy, saan ang pugad ng mga nakalaban ninyo? Nang marinig ito ng gabunan, agad naman itong inilahad sa kanya ang tungkol sa pinagpupugaran ng mga aswang na kanilang nakalaban. Ayon dito, malapit lang sa kanilang pugad ang mga nilalang na yon, kung kaya't nagawang magkasalubong ng kanilang mga landas. Dagdag pa nito na may balak ang mga aswang na sakupin ang kanilang angkan upang ito na ang tuluyang maghari sa baryong kanilang pinanananahan. Naniniwala din itong si Bagtoy na hindi mga ordinaryong nilalang ang kanilang mga nakalaban sapagkat nagtatangan ang mga ito ng mga ikalawang anyo. Kung hindi siya nagkakamali, nahahanay ang mga ito sa dugo ng mga wakwak na nagtatangan ng mga malalalim na karunungan. Matapos itong marinig ni Mercito, bigla naman siyang natakam gawa ng matagal ng panahon na hindi siya nakatikim ng wakwak. Kahit hindi na noon humingi pa ng tulong ang kanyang kaibigan, sapat na para sa kanyang dalhin ang pagiging wakwak ng mga ito para yon ay kanyang lipulin. Sa paglalim ng gabi, nagpasya si Mercito na bumisita sa pugad ng mga kalaban ni Bagtoy. Siya lang mag-isa ang dumayo, gawa ng hindi na niya pinahintulutan pang sumama sa kanya ang mga mensahero. Ayon kay Mercito, na imbis sumama sila sa kanya, mas mainam na bantayan na muna nila ang kanilang lugar. Masyadong mapanganib para sa kanila ang humiwalay doon, lalo pat wala pang kakayahang lumaban si Bagtoy sa kahit anumang labanan. Sa pagbagtas ni Mercito ng daan, marami siyang nakikitang hayop sa lugar na pinaghihinalaan niyang mga tagapagmasid ng mga wakwak. Hindi naman niya yun gaanong pinansin, gawa ng ang mahalaga para sa kanya, marating ang pugad ng mga ito sa lalong madaling panahon. Nang marating na niya ang dulong parte ng baryo, doon niya nasipat ang 3 bagong tayong bahay na merong napakaruming paligid. Sa bakuran ng mga ito, kitang-kita niya ang mga taong napakadudugyot ng itsura na abalang-abala sa pagpapasan ng mga kawa. Sa pagpapatuloy ng kanyang paglalakad, tila ba unti-unti na siyang nararamdaman ng mga ito. Nang ilang dipa na lamang ang kanyang pagitan sa mga nilalang, nasipat niya yung unti-unti nang nagsisikumpulan habang patuloy siyang pinagmamasdan.
Sa pagtahimik ng paligid, seryoso naman niyang tinanong ang mga wakwak kung nasaan ang namumuno sa kanilang pugad. Matapos niya yung banggitin, lumabas sa isang maliit na kubo ang babaeng mukha ng baliw dahil sa itim ng balat nito at punit-punit nitong kasuotan. Halos ilang minuto din sila noong nagtitigan hanggang sa dumating ang puntong ngumisi yun sa kanya habang nagsesenyas. Pagsilay doon ni Mercito, doon niya napagtanto na isa palang pipit bingi ang pinuno ng mga wakwak. Walang sabi-sabi, agad naman niyang pinutol ang kanyang pagsasalita at kasabay nito ang mabilisan niyang pagkuha ng kanyang sundang. Nang masipat naman siya ng mga nilalang, bigla namang nagsiangil ang mga ito habang unti-unting lumalapit sa kanilang pinuno. Sa isang iglap, kumalat ang kakaibang baho sa buong paligid na siya namang sinubayan ng mga wakwak sa pagpapalit anyo. Matapos ang mga pangyayaring yon, bumungad kay Mercito ang mga nilalang na nasa kaanyuan ng mga wakwak. Nag-aangil ang mga ito at animoy handa na yung lumusob sa utos ng kanilang pinuno. Nang masipat naman yon ni Mercito, iwinasiwas niya sa ere ang kanyang sundang sabay sugod sa mga nilalang. Dahil sa kanyang ginawa, agad naman siyang sinalubong ng mga wakwak kasama ang mga sigbi nitong alaga. Segundo lang noon ang pagitan nang biglang kumalat ang dugo sa buong lugar. Ang mga nilalang na tinatamaan ng sundang ni Mercito ay mabilisang namamatay, gawa ng kung hindi maputol ang mga bisig nito, paniguradong nagagawa niyang hatiin ang mga bewang nito. Nang masipat naman ang pinuno ng mga wakwak ang kanyang ginawa, agad naman yung nakisawsaw sa digmaan. Pagsilay ni Mercito na papasugod na yon sa kanyang kinaroroonan, taimtim naman siyang humingi ng tulong sa bertud ng kalumpang. Pagramdam niyang binigyan na siya nito ng karagdagang lakas, doon siya nagpasyang harapin ng nilalang. Akala ng wakwak ordinaryong tao lamang itong si Mercito, subalit sa paglitaw ng kanyang gabay, doon na ito dahan-dahang nakaramdam ng takot sa kanyang presensya. Mukha yatang hindi kayo nakakakilala. Hayaan ninyo, mamaya kapag napatay ko na kayo, doon nyo makikilala ang abilidad ko. Wika ni Mercito. Matapos niyang makapagsalita, buong lakas naman niyang itinarak ang kanyang sundang sa katawan ng isang wakwak at kasabay nito ang mabilisan niya ditong paglapas sa liig. Hinigop niya ng hinigop ang dugo ng nilalang na yon hanggang sa tuluyan na yung mamutla. Nang hindi pa nakontento si Mercito, nilapa niya ang balat nito sa liig na siya namang labis na ikinagulat ng mga wakwak sa paligid. Sa puntong yon, nagkaroon na sila ng ideya sa pagkakakilanlan ni Mercito, subalit hindi pa rin nila yon makumpirma dahil sa normal na tao lamang ang wangis nito. Sa pagpapatuloy ng labanang yon, unti-unting binabalot ng takot ang mga wakwak. Lahat kasi ng kanilang mga kasamang napapatay ni Mercito ay hinihigupan niya ng dugo. May mga pagkakataon ding tinatapyasan niya yon ng laman at walang pagdadalawang isip na kinain ito sa harapan ng kanyang mga kalaban. Makalipas lamang ang isang oras, tanging ang pinuno na lamang ng wakwak ang nananatiling nakatayo. Gulong-gulo na ang nilalang na yon sa kadahilan ng kahit anong gawin niyang pag-atake kay Mercito, tinatanggap niya lamang ito ng buong puso. Ang labis pang ipinagtaka ng pinuno ng mga wakwak ay ang kakayahan nitong manatili sa laban kahit marami ng dugo ang nawala sa kanyang katawan. Sa pagsilay ni Mercito na labis ng naguguluhan ng nilalang, doon na siya masayang nagpakilala ukol sa lahi na kanyang kinabibilangan. Isa akong hamong ginang. Siguro hindi mo pa yan nalalaman hanggang sa ngayon. Pero isipin mo mga bagay na iyong nasisilayan. Sa lahat ng aswang na napapabilang sa uri mo, merong dadalawang lahi lamang ang kumakain sa inyo.
pagtatapat ni Mercito. Matapos siyang marinig ng pinuno ng mga wakwak, tila ba doon na ito tuluyang binalot ng takot sa katawan. Pag-amba nitong tatakbo na papalayo, buong lakas naman yung binato ni Mercito ng tigalpo. Dahil sa mas mabilis ang paglakbay ng hangin kaysa sa galaw ng wakwak, kung kaya't mabilisan din naman yung binalot ng mga buhay na salita. Kahit aral sa kaliwa ang binitawan ni Mercito, nagawa pa rin itong madarag sa lupa ang pinuno ng mga wakwak dahil sa lalim ng kanyang karunungan. Naniniwala kasi siya na wala sa panig ng karunungan ang abilidad nitong magparusa bagkus ay sa lalim nito. Kahit magkalaban ang dalawang nilalang na may tangang magkaparehas na kakayahan, mananatili pa ring magwawagi doon ang may mas malalim na lihim na karunungan. Sa pagsilay niya sa nilalang na hindi na makagalaw kahit daliri man lang, kampante na niya yung nilapitan. Habang nararamdaman ng wakwak ang kanyang mga yapak, naghihikahos naman itong tumayo makatakas lamang sa tiyak na kamatayan. Alam kasi ng wakwak na yon, halang ang kaluluwa ng mga hamong. Isa yon sa mga nilalang na labis nilang kinakatakutan dahil sa mga pambihirang kakayahan ng mga ito. Nang tuluyan ng makalapit si Mercito, tanging paghawak na lamang sa lupa ang nagawa ng wakwak dahil sa mabilisang pagtarak ng sundang sa kanyang katawan. Hindi pa noon nakontento si Mercito. Pinaikot-ikot niya pa ang sundang sa kalamnan nito hanggang sa tuluyan na yung bawian ng buhay. Habang naghihingalo ang nilalang, dahan-dahang inihiwalay ni Mercito ang buto nito sa kalamnan. Lahat ng pwede niyang makain ay isinilid niya sa supot upang madali niya yung madala sa kanyang tahanan. Makalipas pa ang ilang minuto, nakabalik na nga siya sa bahay nila Bagtoy. Karamihan sa mga kasama nitong aswang ay labis na nangingilag sa kanya dahil sa tangan-tangan niyang mga laman ng kauri nila. Inabisuhan naman niya yung huwag mabahala dahil hindi siya nananalo ng mga kaibigan niya. Sa pagsapit ng umaga, nadatnan siya ni Apolonio na nagsasampay ng karne ng mga aswang sa labas ng kanyang bahay. Mabilis na natutuyot ang karne ng aswang kumpara sa tao kung kaya't inabot lamang ng ilang minuto ang pagsasampay ni Mercito bago niya yun tuluyang ibalik sa kanyang kusina. Ang ginawa naman noon ni Apolonio, manatiling nakaupo sa gilid ng bahay nito habang pinagmamasdan yung nagtatrabaho. Sa pagpasok ni Mercito sa kanyang kusina, agad namang sumunod si Apolonio. Habang tinatatad niya ang karne ng mga wakwak, panay naman ang pag-uusap nilang dalawa na parabang ordinaryo na sa kanila ang mga ganoong kaganapan. Matapos niyang gawin ang mga bagay na yon, inilahad ni Apolonio sa kanya ang mga agam-agam ukol sa mga balbal at mga mangkukulam na nagpaparamdam sa ibayong baryo ng Josefina. Malayo ito sa lugar nila Bagtoy, kung kaya't maaaring hindi pa ito nalalaman ng mga mensahero. Kanino mo na naman ba nakuha ang balitang yan, Apolonio? Ikaw talaga. Kapag impormasyon ang pinag-uusapan, sobra ka pa sa aswang. Akalain mo yon. Hindi ko nga alam ang bagay na yan eh. Pero ikaw nagawa mong malaman. Pabirong wika ni Mercito. Ganyan talaga, Mercito, kapag madaming kakilala. Nagpasya kong ibahagi ito sa'yo. Baka sakaling may magawa ka. Sagot naman ni Apolonio. Nang marinig niya ang sinabi nito, nagpasya siyang pag-isipan na muna yon ng mabuti. Para sa kanya, hindi mahalaga ang ganoong pangyayari, lalo pat wala naman siya doong mapapakinabangan. Pinipili niya lamang noong gumalaw, alinsunod sa kanyang sariling kapakanan at kagustuhan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, dumating ang mga mensahero ni Bagtoy. Labis na noong naiirita si Apolonio dahil halos araw-araw na lang bumibisita ang mga ito. Ginoong Mercito, meron ho kaming dalang ulat.
Wika ng mensahero. Okay, alam nyo ba sa papalapit na pagtatapos ng punong pinagbitayan ni Judas medyo nasasaktan na ako kasi kung babalikan nyo yung episode 7, kung ano yung nasa isip ni Mercito habang pinagmamasdan niya si Bagtoy, i-preview ninyo, balikan ninyo. Tapos tsaka kayo mag-comment dito kung ano yung nararamdaman kong sakit. Kasi, ewan ko, parang higit pa sa pagtatraidor yung iniisip ni Mercito. Basta kasuklam-suklam. Para hindi na tayo mabitin pa yung 9-10, 9 at finale, bukas ka agad yun. Kaya, pahintay na lang ako. Kung ano man yung iniisip ko, sana wag mangyari yun. Yun lang. Salamat.